Good day mga ka-electrician. Ang topic po natin ngayon ay tungkol pa rin sa Addressable Fire Alarm System. Particularly sa araw na ito, ang ating topic ay itong gate valve with tamper switch at saka itong flow switch. Ito ay sa fire protection system sa mechanical. Kung paano natin ito lalagyan ng wiring at i-connect sa fire detection and alarm system. Ito po ay tungkol sa high-rise building na 41 story. Ito pong fire protection system ay mayroong riser na BI pipe, usually mga 6 inches ang diameter, nakalagay sa pipe chase. Itong riser na ito ay konektado sa fire pump at saka sa fire pump at saka sa jockey pump, either sa ground floor or sa basement. So diretso po ito hanggang sa taas, yung riser na ito na nasa pipe chase, hanggang sa 41 floor o hanggang sa roof deck, depende sa design. So ito pong bawat floor ay merong mga branches. Dito sa pipe na ito ay merong main patayan ng tubig para sa floor na ito. Ground floor meron siyang gate valve. Dito papatayin ang sprinkler system, ang tubig para mapatay mo dito sa gate valve na ito. At dito sa branches na ito, sa gate valve, after the gate valve, meron siyang flow switch. Didiscuss natin yung electrical side nito. Paano natin ikakabit sa fire protection system. Paano wawiringan. Ang purpose nitong tamper switch ay para kung merong magsarado nitong gate valve ay malalaman sa fire alarm control panel. Ang normal operation nitong gate valve na ito ay palaging naka-open ang gate valve para tuloy-tuloy ang daloy ng tubig. At ang purpose nitong tamper switch, kapag may nagsarado, magkakaroon ng pagbabago sa mga contact nito sa loob ng tamper switch para magbigay ng alarm o mabigyan ng notice ang mga personnel maintenance na mayroong nagtamper ng switch, may nagsarado ng gate valve. Kasi kung isarado mo ang gate valve, hindi na makakadaloy ang tubig dito sa mga pipes. Kaya mawala ng tubig itong mga sprinkler heads na nakakabit dito sa pipe. Ito, maraming sprinkler heads dito. Ayan, panay sprinkler head. Ang purpose naman itong flow switch ay para malaman kung mayroong sunog. Kasi pagka mayroong sunog, magkakaroon ng apoy at yung apoy ay may initan itong sprinkler head. Pag ito ay nainitan,
matutunaw itong glass valve. Pag natunaw itong glass valve dito sa sprinkler head, magkakaroon ng sasabog ang tubig para mapatay ang sunog. So dahil sa mayroong flow switch, halimbawa papunta rito ang direksyon ng flow, itutulak niya itong paddle dito sa flow switch, at pag naitulak ito, magkakaroon ng changes sa electrical contact dito sa loob ng flow switch. Kasi kung walang flow, naka-steady lang itong paddle sa loob ng pipe. Ito yung BA pipe, itong bilog. Ito yung paddle. Pag walang flow, naka-vertical lang siya. Pero kung magkaroon ng flow, dahil sa sumabog ng tubig dito sa sprinkler head, sumabog ng tubig, gagalaw itong flow switch, itutulak ng persa ng tubig itong paddle, kaya magkakaroon ng changes dito sa electrical sa loob ng flow switch. Pag umandar na pag nagkaroon na ng flow dito sa mga sprinkler head, aandar na itong fire pump. Yung fire pump sa baba, aandar na yon para tuloy-tuloy ang supply ng tubig dito sa mga sprinkler head. Yun ang principle ng sa mechanical side, paano pag-apula ng apoy sa pamamagitan ng sprinkler system. Wet sprinkler system ang tawag nila dahil sa may tubig. Dito naman tayo sa electrical side, nilalagyan ng module dito sa isang floor. Ang module na ginagamit dito, dual monitor module, FDM1. Ang trabaho nitong monitor module ay detect kung mayroong changes dito sa mga contacts. Dito sa gate valve, kung naka-open ang gate valve, normal ang operation. Ang position ng contact sa loob ng tamper switch, ito yung common hanggang doon, may wire. Hanggang dyan, common. Ito ang normally close, ito ang normally open. So, pag normal operation, nandito ang connection. Common, konektado sa normally close. Pag wala pang gumagalaw, walang nagtatamper ng switch, walang nagsasarado. Pero pag nagkaroon ng pagsarado, may nagsarado ng gate valve, either partially closed or fully closed, ang contact, ang connection ng wiring, mapupunta rito yung contact. Common, mula rito common, lilipat dito sa normally open. Yan. Kung i-analyze natin sa electrical, kung walang nagsasarado ng gate valve, ang daloy ng kuryente ay dito sa red, galing sa module ito sa red, pupunta sa normally open, pupunta sa resistor. Dito dadaan ang kuryente sa resistor.
papunta na pabalik dito sa module. Diyan dadaan ang kuryente papunta sa module. Pero kung magkaroon ng tampering, may nagsarado ng gate valve, dito na magkakaroon ng connection sa normally, sa common at sa normally open. Dahil sa ang kuryente, it will travel through the least resistance. Mas mababa ang resistance kung dito dadaan ang kuryente kaysa rito sa resistor. Kaya ito, dito na dadaan ang kuryente. Pag may nagsarado ng gate valve, magiging close na ito. Dito na dadaan ang kuryente sa least resistance. Kaya dito, nagiging short circuited. Tataas ang kuryente rito sa linya papunta sa module. Kaya doon, sa pag tumaas ang kuryente, nakamonitor yung module, ire-report na sa Addressable Fire Alarm System Control Panel. Ire-report na doon, malalaman na may gumalaw, may nagsarado ng gate valve dahil tumaas ang current. So ito namang module, dual monitor module FDM1, ito ay Notifier brand. So mayroon siyang SLC, yung positive na red wire galing sa fire alarm control panel, pupunta rito sa T2, yung pula, positive. So tutuhugin lahat ng T2. Ito na yun sa upper floor. Yan. Tutuhugin yung T2 hanggang makarating sa roof deck kung saan ang dulo. Lahat ng T2 tutuhugin ng red wire. Ito ay twisted wire 1.25 square millimeter ito. Yun namang negative terminal T1, tutuhugin ng black wire. Black ang ginamit ko dahil ay kulay blue ang ginamit ko dahil hindi makikita ang black ang background. So itong sa actual ang kulay ng wire na ito ay black. So lahat ng T1 tutugin ng black wire hanggang dito sa upper floors T1 hanggang doon sa roof deck sa 41 story building ito. Tuhog-tuhog lang. Red wire sa T2, black wire sa T1. So yun ang SLC natin, signal line circuit. Ngayon dito sa module, ito ay dual module. Minomonitor lang niya yung flow switch at saka yung gate valve. Ito dalawang address. Itong unang address, ito yung ilalagay natin para sa gate valve. Itong T7 at saka T6. Dito isaset natin yung address. Ito yung mga knob. Kung ang address natin ay 52 dito sa una, iseset natin itong ones sa 2 at itong tens iseset natin naman sa 5.
Kaya 52. Ayun, ang magiging address nitong terminal 89 kasi dual address ito. Ang magiging address ay 52 plus 1. Automatic na po yun. Isa lang ang address na isaset. Ito lang sa 6 and 7. Magiging 53 na ito. Kaya itong flow switch, ang address nito ay 53. Ang principle nitong sa electrical side ng flow switch, parehas lang. Pag walang sunog, ang contact ay nandito sa common at saka sa NC. Pero pag nagkaroon ng flow ng water, itong contact nito mapupunta sa common at saka sa NO. Ganun pa rin ang principle. Pag walang flow, dito dadaan ng current galing sa module, sa resistor. Ngayon, pag nagkaroon ng flow, nilipat yung contact, ang current ay dadaan dito sa red wire, hindi na dadaan sa resistor. Dito na sa NO, tawid sa NC, pabalik sa module. So tataas ang current dahil short circuited. So pag nagkaroon ng mga short circuit, yung information, tataas ang current, dito dadaan sa signal line circuit. So malalaman na dito sa control panel. Lalabas na yung address na nagkaroon ng problema. Pag ito ang bumigay, itong flow switch, malalaman kasi may address. Itong gate valve may address, itong flow switch may address. So yun ang principle ng wiring nitong gate valve at saka flow switch sa fire protection system. Ito ay pwede magkabaligtad ang wiring. Itong blue pwede mapunta rito sa kabila at itong red pwede rito. Kasi ito naman ay walang polarity, contacts lang naman ang meron dito sa flow switch at saka sa tamper switch. So ganun po ang principle ng fire protection, kung paano ikakabit itong gate valve at saka itong flow switch sa addressable fire alarm system. Maraming salamat sa aking pakinig. Don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel. To God be the glory. Salamat po.